Hello mga Yeniens! Good morning! This is CBTV. Please don't forget to subscribe YouTube channel. Kaya ito sa button para mapagod yung video na upload ko. Amayans, tingnan natin yung amayans yung Inmax 155. Ano naman yan, yung upuan. Ano naman yan, yung papanipisin nata. Tapos, papitan ng cover. Amayans, tingnan natin yan. Abangan natin amayans yung ano naman yan, yung ano. Ano daw? Vlog kay Boss Nolin, oh, pinahangat mo vlog dito sa Inmax niya. Papalitan niya ng ano, ng cover tsaka papanipisin ng ano, upuan. Okay man yans? Just on watching mo yans? Tara, samahan niyo ko man yans. Yans yung ng upuan ng Inmax. Ito man yans, oh. Ay man yans, oh. Papaano man yan? Papanipisan to man yans. Yung upuan man yans, yung ano man yan, Inmax. Ayun yan, papanipisin na naman yan. Ayun yan, tatanggal naman yan. So, patanggal na naman yan. Okay naman yan. Ano? Abangan naman yan. So, ano naman yan? Pagtanggal niya. Yan, yung ginagamitan ng ano, lumnos. Stock pa to, no? Stock, hindi pa to na bawasan, no? Ayun yan. Yung upuan naman yan, Inmax. Ito yung ano may yan, stock to yan sa upuan. May malambot, oh. Quality yung ano may yan, niya, oh. Quality upuan Inmax 150. Yan pang bawas ito, yung may wagang may butas-butas na ano, tumayan din yan. Dalawang gamit ngayon yan.
Okay, mga Inyans, so yun naman yan sa araw nito, mga Inyans. Shoutout pala kay Boss Noli, no, dito sa ano niya, sa motor niya. Ayan si Boss Noli, ano. Okay, mga Inyans, yung paano, yung ano, nabawasan yung upuan ng Inmax, tinanipis siya para ano, yung maganda yung pagkaupo, yung hindi masyadong mataas. Mga Inyans, salamat sa mga Inyans. Keep safe and sana sa mabuting kalagayan. God bless everyone, more power, and bye bye.